siguro yung nilikuan ko. Ay, katapos ko lang sa bank and nakasupply lang na rin sa What's that? That's my. You think that's my school? Yeah, it's my school. I don't know. Nobody else have him. Yes. Ay, Pinay po kaya? Pilipino ka? Pilipino po kayo? Oo, Pilipino. Ano yan? Vlog po, sama po kayo? Hello, vlog. Bati po kayo sa Pinas. Feeling po, feeling. Hello, kamusta yung mga kamag-anak ko dyan? Cavite. Ito, 1 piso. Ito. Business person pala tayo dito. Ano to? Ito ang trabaho namin dito. Walang ganyan. Libre na to. Libre mo Pasara po, na ya? yan. Pasara na namin. Pasara na po. Brown toast na pa. Matching. Sarap. Say hi to my vlog, please. Hi to your vlog. Matthew, say hi to my vlog, please. Yung vlog ni Ande. Hi guys. It's time for dessert. Kalang pancake test. Pancake and... Uy, ate bago. Isalok mo lang siya, pwede. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mark. Happy birthday to you. Hooray! Andit ng boses. Pagkate din. Yeah. Busog. Busog. Happy birthday to you, Mark. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Yay! Yeah, I'm using 3. One, two, two.
Hi guys! So punta tayo ngayon sa GP para i-update yung details. Punta tayo doon. So medyo malapit yun dito sa house namin. Parang 3 blocks lang. So lalakarin ko na lang para ma-update ko na rin. Medyo malapit na tayo dito sa kanto ng street ng GP ko. So 5 degrees naman ngayon. So hindi masyadong malamig. Sakto lang. Hindi pa naman ako nilalamig. Tama naman siguro yung nalikuan ko. In-update ko lang yung date of entry ko dito sa UK and umuwi na tayo. Akong 5-10 minutes doon. So, ilalink na lang doon nila yun sa NHS number ko. Yeah, yun na lang daw. Uwi na ako. Walkoutan tayo ngayon. So, ibang way naman to. So, yung kabilang road, yung dadaanan ko. Try ko lang para ma-familiarize. Parang mali ang taas na ito. Uphill pala dito sa kabila na lang forever. Croissant! Let's saing. Ay, mali. So, lagay natin to sa bed ko. Parang extra cover. Ay ko. We could play picnic. Very good.
Yep, thank you. Free. Happy Sunday, everyone. Oh, I'd like to try this. Big one. We're here at Asda. Parang wala no. Yung timing kasi nasa ano eh. Bumili lang ako ng biscuits Aldi.